Magandang araw, Sir Casper. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Alvin. Nangyari po itong mga ibabahagi kong mga 5 taon na rin ang nakakalipas. Noon ay ibang-iba pa ang buhay ko. Masasabing marami nang nagbago simula noong karanasan ko na iyon na hindi ko malilimutan. Sa isang call center malapit dito sa amin ako nagtatrabaho. Ngayon ay isa na ako sa mga team leader ng kumpanya. Mas mataas na pwesto at sahod. Pero 5 taon lang ang nakakalipas ay isa pa lang akong baguhan noon bilang agent. Kakatapos pa lang ng training at sa tingin ko, 3 buwan pa lang akong regular. Bali hindi ko pa gaanong kabisado ang lahat ng kailangang malaman tungkol sa pagiging isang call center agent. Ayoko talaga ng trabaho na ito noon eh. Mahina ako sa puyatan. At saka hindi ko gusto na minsan ay hindi ako nakakakain sa tamang oras dahil nga puyat at kailangang matulog ng diretso para mabawi ang buong gabing pagtatrabaho. Dati na akong nagka-ulcer noong nag-aaral pa lang ako sa kolehiyo. Kaya naman pinipilit ko talagang huwag malipasan ng gutom kahit nasa mismong shift na. Bawal ang pagkain sa loob mismo ng floor. Pero nagbabaon pa rin ako kahit maliliit na chichirya lang o kaya ay kakanin. Napasimple kong kakagatan kapag walang makakakita. Maibsan lang ang gutom at maiwasan na atakihin ulit sa sakit na ulcer. Bilang agent ay may 2 akong katrabaho na naging malapit talaga sa akin. Si Mon at saka si Gary na naging kasabay ko pa simula noong training days. Hanggang sa nga mailipat kaming 3 sa parehong team din. Kaya naman naging malapit talaga kaming magkakaibigan. Natatandaan ko pa nga na lagi naming ipinapareho sa isa't isa ang hinihinging schedule para parehas ang meal break at uwian naming 3. Madalas sa kantin talaga ang tambayan namin. Wala namang ibang magandang tambayan sa opisina. Minsan naman, yung iba ay nasa labas, nasa smoking area. Nakakatakot ang hilip sa sleeping quarters at sa gaming room naman, laging puno. Parang hindi na umuiwi yung mga day shift para lang makapaglaro sa Xbox. Isang beses habang nasa kainan kami ay bigla naming napag-usapan ang camping. Hindi ko alam kung kanino nagsimula ang suhestyon na iyon. Pero bigla na lang itinanong ni Mon kung gusto ba daw naming umakyat ng bundok at doon mag-camping. Kahit 2 gabi lang. Nasubukan mo nang umakyat ng bundok? Tanong ko kay Mon. Umiling siya at sumubo ng kanin. Pero okay din naman kung ma-experience natin na mag-camping, di ba? Para naman maging malapit tayo sa kalikasan. Sabi ni Mon, sabay subo ulit. May tin sa amin. Tint yun ni Kuya. Nasa ibang bansa na kasi yun. Nakatago lang yung mga tin sa bodega. Sabi naman ni Gary. Oh, yun pala eh. May tint na tayo. Pwedeng-pwede na tayo magsimula. Sabi ni ulit ni Mon. Hindi ba delikado sa isarog? Baka kung anong mga hayop ang nandoon. O baka maligaw tayo. Nag-aalala kong sabi. Uminom ng tubig si Mon bago nagsalita. Kung magiging maingat lang tayo, hindi naman siguro tayo makakagat ng ahas o makakasalubong ng kung anong mabangis na hayop doon. At saka may kumpas naman tayo at saka mapa. Basta marunong lang tayong magbasa nito ay siguradong hindi tayo mawawala. Sabi ni Mon. Kunwaring nag-isip ako saglit. Oh, sige na nga, next week kapag day off natin. Sabi ko. Yun, ikaw Gary, payag ka na ba? Oo naman syempre, sagot ni Gary. Nag-apiran kaming 3 at nang maubos na ang mga kinakain namin,
bumalik na kami sa kanya-kanyang trabaho. Dumating ang araw na napagkasunduan namin. Sabado yun ng hapon. Sa bahay kami nila Gary magkikita-kita dahil naroon naman sa kanila ang dadalhin naming den. Pagdating ko doon ay handa na silang pareho. Kumakain na nga si Mon. Kotse ni Gary ang gagamitin namin dahil siya lang naman ang may kotse sa aming tatlo. Medyo mayaman ang pamilya nila. Sabi nga ni Mon, kahit hindi na siya magtrabaho ay mabubuhay na siya ng maayos. Nang mailagay na namin ang mga gamit at nang masiguradong dala na namin ang lahat ng importanteng bagay na dadalhin, ay umalis na kami. Ilang oras kaming bumiyahe bago namin narating ang paanan ng bundok Isarog, na isa sa mga dinarayong lugar dito sa amin. Ang totoo niyan ay isang bulkan talaga ang Isarog. Pero dahil sa tagal na nitong hindi aktibo o hindi na pumuputok, ay itinuturing na lamang itong natutulog na bundok. Sinasabi nga ng mga taga rito sa amin na ang laman daw ng Isarog ay napakaraming tubig na kung sakali daw na magising ito at biglang maisipan itong pumutok, ay malulubog sa napakailalim na baha ang lahat ng bayan na nakapaligid sa Isarog. Ang balak namin ay umakyat sa bundok hanggang abutan kami ng dilim. At kapag nangyari iyon ay titigil na kami. At doon na pupesto para sa mga itatayong tent at bonfire. Simple lang. Diretso lang ang daan kaya hindi kami maliligaw. Paninigurado ni Mon. Bawat isa sa amin ay may dalang malalaking bag sa likod. Kaya hindi naging madali ang pag-akyat. Akala ko noon ay malusog ang pangangatawan ko pero wala pang ang isang oras pataas ay hinihingal na ako. Pagod na ang balakang at mga paa ko sa matirik na daanan. Medyo malambot pa ang lupa kaya kailangan ng mas matinding puwersa sa bawat yapak. Halatang hindi talaga tayo nag-ehersisyo, sabi ko habang hinahabol ang hininga. Oo nga, akala ko magiging madali lang, sabi naman ni Mon. Si Gary na masanay sa ganitong klaseng mga bagay dahil basketball player ay hinihingal din. Pero kahit pagod ay nagpatuloy kami. Siyempre, inaasahan na namin na mapapagod talaga kami sa daan paakyat. Nakapag-research naman kami kahit papano. Kaya nga may dala kaming sangkatutak na energy drink. Para naman kahit papano ay may lakas kaming paghuhugutan. Lumipas ang 2 oras at nararamdaman ko ang lamig at mamasamasang simoy ng hangin. Tumigil kami saglit para uminom ng tubig at kumain. Para naman mabawi namin ang lakas. Napakagandang paligid. Mataas ang sikat ng araw pero dahil sa malamig na hangin ay hindi mo ito iindahin. Kitang-kita rin mula sa pwesto namin ang napakalawak na bayan kung saan kami nakatira. Parang mga kwadradong basag na salamin na iba't iba ang kulay ang bawat bubong ng mga bahay. Naisip ko sa pagkakataong iyon na maganda rin naman talaga paminsan-minsan na malayo sa ingay ng mga sasakyan ng polusyon na halos araw-araw man naming nilalanghap. Masaya rin na lakbayin ang kalikasan at makikinig sa mga huni ng ibon at sa mga insekto. Marinig ang lutong ng napakatayong dahon sa bawat apak sa lupa. Sa musikang gawa ng rumaragas ang tubig ng ilog pababa ng bundok. Nakaka-relax, nakakatanggal ng tone-toneladang stress sa likod. Habang nakaupo ka sa sanga ng puno at pinagmamasdan ang bawat halaman at puno sa paligid, ay wala kang ibang maiisip kundi kapayapaan, kalayaan sa kahit anuman. Nagpatuloy na nga kami. Sabi kasi ni Gary ay baka maabutan na kami ng gabi. Nagbabago na ang kulay ng langit. Tumitingkad na ito at nagiging nakakasilaw na ginto na ang kulay. Basang-basa na ang damit ko sa dami ng nainom ko na tubig na inilalabas ko lang din bilang pawis. Malalim ang hininga, pero kahit ganoon ay nakangiti ako. Nang marating namin ang isang patag na lugar,
Sabi ni Gary ay itayo na namin ang tent para doon na kami magpalipas ng gabi. Mahirap na raw kung talagang abutan na kami ng gabi ng naglalakad. Nagtulong-tulong kami sa pagpapatayo ng tent at pagkatapos ay ipinasok namin dito ang lahat ng mga gamit. Tapos ay nangolekta kami ng mga tuyong sanga ng puno at mga dahon para sa gagawing bonfire. At saka ito sinindihan malapit sa tent. Naghanap kami ng 3 malalaking bato na pwedeng upuan at saka pumesto na kami palibot sa malaking apoy. Nagkwentuhan lang kami ng kung ano-ano, mga hinanakit sa trabaho, mga nakakatawang experience. Naalala ko pa yung kwento ni Gary tungkol daw sa multo sa CR sa 8th floor ng building namin. Ayon sa kwento niya, kapag daw may pumapasok sa CR na iyon mag-isa, may nagpapakita raw na isang batang lalaki na naglalaro. Paglalaroan ka daw nito, ibubukas sara ang mga ilaw, pati mga pinto ng bawat cubicle. Bubuksan ang mga gripo sa lababo, pati mga flash sa urinal. At kapag daw takot ka na, ay tsaka ito magpapakita. Isang batang lalaki na nakashort at namumutla. Walang itim ang mga mata. Pinangalan pa nga ito ng mga nakakita na sa batang multo na isang Junjun. Nagkwento naman si Moon tungkol sa babaeng nambasted sa kanya na noon niya lang ibinahagi sa amin. 3 buwan daw siyang nanligaw, tapos bigla na lang daw na sinabihan siyang huwag nang pupunta sa bahay nila at huwag na siyang susunduin. Ano pa bang bago? Lagi ka namang busted eh. Bakit ba kasi yung mayayamang college student ang gustong-gusto mo? Ang dami nating katrabaho na single. Doon ka pa talaga naghanap, sabi ni Gary. Tumawa talaga ako. Hindi ko inaasahang paprangkahin ni Gary si Mon ng biglaan. Pagkatapos ng kwentuhan ay naglabas na kami ng mga makakain, mga hotdog at marshmallow na niluto sa apoy ng bonfire. Amoy usok na alang ang lasa at medyo natutong pero masarap naman. May mga dala pa kaming dilata para naman hindi kami magutom. Lumalim na nga ang gabi. At habang padami na ng padami ang mga bituin sa taas at mga insektong nagpapalakasan ng huni, ay inilabas na namin ang alak. Saktong malamig ang hangin kaya parang langit ang ibinibigay na init ng bawat inom ng alak na gumuguhit sa lalamunan. Nauwi nga sa mga seryosong usapan. Nagkapalitan ng mga kwento at sekreto na siguro ay doon lang namin maibabahagi sa pagkakataong iyon dahil sa alak. At dahil na rin siguro alam namin na mapagkakatiwalaan namin ang isa't isa, anuman ang sabihin namin. Mas lumalim pa ang gabi. Parang maliwanag na barya ang buwan sa kalagitnaan. At nang maubos na nga ang mga alak ay napagpasyahan na naming 3 na pumasok na sa tent at matulog na. Lasing na rin ako sa pagkakataong iyon, kaya ako na ang nauna sa paghiga. Ilang saglit pa, naramdaman ko na tumabi na rin sa akin sila Mon at Gary. Alam ko na lasing din sila tulad ko. Nang pumikit ako, tsaka ko naramdaman ang lahat ng pagod sa buong hapon na paglalakad hanggang nga sa tuluyan na akong nakatulog. Mababaw lang lagi ang tulog ko. Kahit sa mga pagkakataong umuwi ako sa amin na lasing, ay madali lang akong gisingin. Makarinig lang ako ng malakas na tunog o kaya may tumabi lang sa kama ko, ay agad akong dumidilat dahil sa gulat. At noong gabi na nga iyon sa camping ay ganoon ang nangyari. Bigla na lamang akong nagising sa hindi ko malamang dahilan. Naisip ko na baka sa galaw ni Gary sa pagtulog na nasa gitna namin ni Mon. Naupo ako. Kinukusot ang mga mata. Medyo nahihilo pa rin ako sa dami ng alak na nainom namin.
Tatayo na sana ako para umuwi nang marinig ko ang mga yapak mula sa labas. Bigla akong kinabahan. Kompleto kaming tatlo sa loob ng tent. Kung sino man ang nasa labas ay hindi ko iyon kilala. Sumilip ako sa isang butas ng tent. Malumanay lang ang bawat galaw para walang ingay na magawa. Nakita ko ang mga paa na walang saplot. Naglakad ito palibot sa bonfire na ginawa namin. May ilang baga pa ang mga kahoy pero paubos na rin ito. Masyadong madilim kaya hindi ko gaanong maaninag ang itsura ng taong iyon. Tapos ay nakita ko na yumuko siya. May pinulot sa lupa at saka lang inilagay sa bibig niya. Mas lumapit pa ang halimaw at doon ko na nga nasilayan ang itsura ng nilalang. Salamat sa liwanag ng buwan. Wala siyang saplot na damit. Kitang-kita ko ang puwet at ari sa hubad niyang katawan. Mabalahibo ang bawat pulgada ng kanyang balat. Malaki ang pangangatawan na alam kong kaya niya kaming pagsabay-sabayin na buhating tatlo. Mahaba ang buhok niya at napansin ko rin na para bang kumikinang sa liwanag ng buwan ang malaki niyang mga mata. Parang sa aso o sa pusang mga mata na alam kong makakakita sa dilim ng gabi. Matalas ang mga kuko niya sa kamay at paa at ang bibig niya ay may mga nakausling naglalakihang ngipin. Mas tumindi ang kabang nararamdaman ko. Humarap ako kila Gary at Mon at dahan-dahan silang ginising. Pagmulat nilang dalawa, agad kong tinakpan ang mga bunganga nila. Nalaman naman agad nila kung bakit. Suminyas ako sa kanila na sumilip sa labas at ginawa naman nila. Matagal silang nakasilip at nang humarap sila sa akin ay nabakas ko sa mga mukha nila ang matinding takot. Biglang nakita ko si Gary na kinuha ang malaki niyang bag. Tila ba may hinahanap. At nang ipinakita niya sa amin ang kinuha niya sa bag ay bumalik sa aming tatlo ang pag-asa. Medyo nabawasan ang takot at pangamba. Kutsilyo. Malaking jungle knife na pinili pa namin sa mall noong napagkasunduan namin na mag-camping. Kinuha ko ang akin at inilabas din ni Mon ang sa kanya. Alam ko ang iniisip naming tatlo, na kahit ano pang klaseng halimaw o aswang ang naglalakad sa labas, lalaban kami gamit ang malaking mga kutsilyo namin. Siguro kung mag-isa lang ay imposibleng manalo sa halimaw na iyon. Pero dahil tatlo kami, kaya naming talunin siya sa bilang namin. Suminyas ako na susugod na kami sabay-sabay. Nang bigla kaming lalabas at aatakihin ang aswang na naghihintay sa labas ng tent. Narinig namin na umuungol ito na parang hayop. Nagbilang akong isa. Hinigpitan ko ang paghawak sa dalang kutsilyo. 2. Huminga ng malalim habang unti-unting ibinababa ni Gary ang zipper ng tent. 3. Napakabilis ng pangyayari. Sabay-sabay kaming tumakbo palabas dala ang malaking kutsilyo. Parang nagulat naman ang halimaw na aswang na iyon dahil tinitigan niya lang kami habang lumalapit kami sa kanya. Si Gary ang naunang sumugod at iwinasiwas niya ang kutsilyo na nasangga naman ng kamay ng aswang. Sumigaw ito na parang aso at itinulak si Gary. Habang kami naman ni Mon ay sabay na umatake. Nasaksak ko sa balikat ang aswang pero alam kong mababaw lang ang sugat. Habang si Mon naman ay sa harapan sumugod pero nakaiwas ang aswang. Tsaka nito sinugod si Mon na nasubsob papunta sa lupa. Pinapaibabawan niya si Mon, hawak sa magkabilang kamay. At akmasahan ang sasakmali na sa balikat nang makita ko na lumipad ang kutsilyo mula sa likuran ko at tumusok ito sa liig ng halimaw. Natumba ang halimaw. Pilit inaalis ang nakatusok na kutsilyo sa liig. Sumisirit ang dugo sa lupa na gumagawa ng mga itim na mapa. Umaalulong na ang aswang. Parang kinakatay na aso na umiiyak
Nakahiga pa rin si Mon. Hindi gumagalaw. Kaya lumapit ako para tumulong at nakita ko na nakatayo na ang aswang. Handa nang sumugod ulit sa amin. Natanggal niya na ang nakatusok na kutsilyo sa kanyang leeg. Napakabilis ng galaw ng aswang. Sa isang iglap ay nasa harap na namin siyang dalawa. Itinulak ko si Mon para sabay kaming matumba at makaiwas sa mga kuko ng aswang. At nagawa nga namin. Dumulong kaming pareho palayo pero hindi pa rin tapos ang aswang. Sumugod ulit ito sa amin. Halos isang talampakan na lang ang layo ng kuko niya sa mukha ko nang bigla siyang tumalsik palayo. Kitang-kita ko kung paano sumugod si Gary para itulak ang halimaw palayo na gamit ang balikat niya. Pareho silang natumba rin sa lupa. Talagang lamang lang kami pagdating sa bilang. Kahit pa sabihin na mas malakas at mabangis ang aswang. Tinulungan ko si Mon na bumalik na sa kanyang katinuan. Tinulungan ko ulit siyang makatayo. Ibinaling namin ang tingin sa aswang, pero nakatayo na ito agad. At sa pagkakataong iyon ay huling-huli na ako. Sinugod ng aswang si Gary at ibinaon ang matatalas na kuko sa tagiliran ni Gary. Sumigaw siya. Mali. Isang tili ang pinakawalan niya na bumingi sa mga tenga namin. Doon na nagdilim ang paningin ko. Wala na akong pakialam kung mas malakas sa amin ang aswang. Basta na lamang akong sumugod sa direksyon nito at pinagsasaksak siya sa katawan. Nakita ko sa gilid ng mga mata na ganoon din ang ginawa ni Mon. Sabay naming inatake ang aswang na walang ibang ginawa kundi ang iharang ang maskulado niyang braso sa bawat saksak namin. Tumalsik na ang dugo sa iba't ibang direksyon at habang ginagawa namin iyon ay umuungol siya na parang hayop. Tsaka niya kami itinulak. Pero hindi na siya sumugod. Masyado nang marami siyang sugat sa leeg at katawan, pati kamay para lumaban pa. Tinitigan niya lang kami, tsaka siya tumakbo palayo papasok sa liblib na gubat. Pagkaalis ng aswang ay pinuntahan agad namin si Gary. Umagos ang dugo sa lupa, kaya kumuha kami ng tuwalya para takpan ang sugat at pigilan ang pag-agos ng mas marami pang dugo. Ako ang kumarga sa kanya pababa. Hindi na kami naghintay pa ng umaga. Alam namin na kapag nagsayang pa kami ng oras, ay hindi na kami aabot pa sa ospital. Hindi ko nga alam kung paano namin ginawa iyon. Kung ilang oras kaming naglakad ni Mon, habang salit-salita na kaming kinakarga si Gary pababa ng bundok. Pero nagawa namin at pagdating sa kotse, agad kaming dumiretso sa ospital. Maraming dugo raw ang nawala kay Gary at kung nahuli raw kami ng isa pang oras, ay baka hindi na namin nailigtas ang kaibigan namin. Dumating ang mga pulis at saka namin ikwento ang lahat ng bagay na nangyari. Ang tungkol sa halimaw na naglakad sa palibot ng tent namin. Habang nagkukwento ay alam kong hindi naniniwala sa amin ang mga pulis na kausap. Alam kong iniisip nila na baka dala lang ng kalasingan ang aswang na sinisisi namin. Baka nga iniisip lang nila na nag-away-away pa kami, kaya nangyari ito. Pero matapos niya kaming kunan ng salaysay, sinamahan niya kami sa lugar na pinangyarihan. Nakita niya ang mga bakas ng dugo. At siguro nang makumpirma nila na hindi sa aming tatlo ang ibang nakita sa lupa, naniwala na sila na wala kaming kasalanan. Nakalabas din naman agad si Gary. Nagpagaling lang siya ng sugat at sinalina ng dugo. Halos 2 buwan din siyang hindi nakabalik sa trabaho. Simula nga noon, ipinangako namin sa isa't isa na hindi na kami pupunta pa sa bundok at magkakamping. Siguro na trauma na rin kami. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon.
Salamat sa lahat ng mga nakikinig ulit. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga ibinahagi ko. Muli po, ako po si Alvin ng Philippines. Ingat mga gwapo.